karga iyong atanan adi kita Kalanang Bay going to Rawis. Ito po ang karagatan ng Lanang Bay, boundary ng Palapag, Matubig at Lawang. Muli, ito po yung lingkod Edgarano, biyaheng Manila. Pantalan ng Barangay Puring, Matubig. From Barangay Pangpang to Barangay Rawis. We are now closing Lanang Bay or Lanang Channel. Huminto ang makina. Kaya nangyari. This is now Sunday morning. Traveling from Barangay Pangpang to Barangay Rawis. Yan. Nahintuan kami ng makina.